And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Three years na kami ng girlfriend ko nang umamin siya sa akin na may anak na siya. Naalala ko nun, kapag kinikis ko ang girlfriend ko sa pisngi, bigla siyang umiiyak. Kapag niyayakap ko siya, nanginginig siya sa takot. She was a victim. A victim of rape. She was 16 years old that time. She was used 3 times. At ang rapist, stepfather niya, na up until now, boyfriend pa rin ng nanay niya. She was threatened daw. Huwag daw sasabihin sa nanay niya. Kasi kapag ginawa niya daw yun, papatayin daw siya. Papatayin siya, mga kapatid niya, pati na rin ang nanay niya. And because of her fear, itinago niya yung sekreto niya for almost 5 years. And no one knows about it. She told me that she felt helpless. Everything was ruined. Her childhood, especially her outlook in life. Pero ang masakit dito ay yung malaman niya na buntis siya. At ang sinabi niya sa nanay niya, nakipag-sex lang siya sa hindi niya kilala, kaya nabuntis siya. Binugbog pa siya ng nanay niya that time. Dahil sa sobrang galit nito at sa sobrang disappointed nito sa kanya. Without even knowing na yung stepfather pala ang gumawa. At sa haba ng panahon na yun, hindi ko akalain may itinatago pala siya sa akin. Kaya pala ganun na lang siya kung matakot. Madalas parang wala siya sa sarili. Kapag kinikis ko siya sa pisngi, bigla siyang umiiyak. Kapag niyayakap ko siya, nanginginig siya sa takot. Akala ko nga sensitive lang siya o hindi pa siya ready. Kaya nga never ko siyang kinuusap tungkol sa sex. Never ko rin siyang niyaya ng ganun. Hanggang sa dumating yung 3rd anniversary namin. She confessed everything to me. Iyak siya ng iyak.
nakikita ko sa kanya na dala pa niya yung trauma ng nangyari sa kanya. She said, I don't want to remember everything. But it is not fair on your part na hindi ko to sabihin sa'yo. Nasa mukha niya pa rin yung galit, lungkot at takot. She was very sorry. Kasi nilihim niya daw ng sobrang tagal yun sa akin. And the last line she said was, I'm expecting you to break up with me because I lied to you. I know that you cannot forgive and accept me after this. I'm so sorry. Natakot lang akong sabihin sa'yo kasi baka iwanan mo ko. Ayoko nang mag-isa. Sawang-sawa na akong mag-isa. Natakot lang akong mawala ka. Pero alam kong darating din ang araw na to na malalaman mo ang lahat. Sorry dahil nagsinungaling ako. Expected niya, hindi ko siya patatawarin. But I answered her. No. I already accepted everything. Hindi yun magiging dahilan ng pagtigil ng pagmamahal ko sa'yo. Daddy na pala ako. Hindi mo sinabi sa akin. I love you. At dun na bumuhos ang kanyang luha. She hugged me so tight. She said that she was so happy. Kasi nawala na yung sikretong ilang taon niyang tinago sa puso niya. Ngayon, nakikita ko sa mukha niya ang tunay na saya na hindi ko nakikita sa kanya noon dahil sa sakit at sa sikretong tinatago niya. Sobrang saya namin ngayon. Kasama ang baby niya, na baby ko na rin. Also, I helped her to confess everything. Tinulungan ko siyang mag-confess sa nanay niya. We filed a case against her stepfather. And now, nakakulong na siya. And with this, I love her so much.